Barangay LS 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang naniniwala sa kasinungalingan kesa katotohanan na nagdadala ng sakit sa ating mga puso. Kailangan mo ba ang mabuhay sa saya sa isang kasinungalingan o sa lungkot dahil tinanggap mo ang katotohanan? Paano mo itatama ang isang kasinungalingan upang matalo ito't magkaroon ka ng tunay na kapayapaan at katiwasayan sa buhay kahit may kirot sa dibdib na unti-unti mong nilalabanan at napapalitan ng tunay na kasiyahan? Dear Papa Dudut, ako po si Lorena, laking navotas po ako. Nagkaroon ako ng asawa noong 23 years old ako. Engineer siya at dating nagtatrabaho sa isang power plant sa ibang bansa. Nagkaroon kami ng 2 anak. Huminto siya sa pagtatrabaho dahil may nakaalitan siya sa planta. At ang sabi niya ay hahanap na lamang siya ng ibang company dahil may lisensya namang pinangahawakan ng asawa ko at experience. Naaalala ko lang noong una kaming magkakilala ng asawa kong si Kenan, Papa Dudut. Kapwa kaming estudyante sa kolehiyo noon. IT ang kinuha ko at engineering naman si Kenan. Sanay na ako na nakapalibot sa akin ay mga lalaki. Kaya hindi ko madaling paniwalaan ang mga sinasabi ni Kenan sa akin noong nanliligaw pa lamang siya. Hindi ko basta pinaniwalaan na totoo ang kanyang nadarama at hindi lang isang kasinungalingan o isang biro na madalas kong marinig sa mga kaibigan at kaklase kong mga lalaki. Pero napana ni Cupido ang puso ko, Papa Dudut. Sinagot ko si Kenan at pagkatapos ng 2 taon mula nang makapagtapos kami sa kolehiyo ay nagpakasal na kami at kapwa kami ay may mga trabaho. Kaya hindi kami nahirapan na mag-adjust financially. Naging normal ang pagsasama namin na malayo kami sa isa't isa dahil nasa abroad si Kenan. Umabot din sa 7 taon ang pagtatrabaho niya sa power plant sa abroad. Hanggang sa nag-decide siyang huminto at maghanap ng ibang kumpanya sa ibang bansa. Pero habang nandito siya sa Pilipinas noon, may napapansin akong kakaiba sa kanya. At ito ang bumagabag sa akin. Isang araw ay may tinawagan siya ng palihim. Mahina ang boses niya. Parang babae ang kausap niya. Nakumpirma kong babae dahil pagbubuntis ng kausap ng asawa ko ang naging usapan nila. Kinakabahan ako noon, hindi ako sigurado kung asawa ko ba ang nakabuntis sa babaeng kausap niya. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Ginabi ka na masyado sa pagpasada mo. Marami kasing nakapilang mga pasahero doon sa terminal. Mahal sayang naman kung iisnabin ko sila. Kahit na, huwag mong sagarin yung sarili mo. Okay lang ako. Kumain ka na. Night shift na ako bukas. Magpahinga ka ng maigi para may energy ka bukas ng gabi. Pasok na muna tayo sa loob. Nakaluto na ako at ipinaghain na kita. Kumain na kami ng mga bata. Kumain ka na. Mukhang masarap ah. Tamang-tama ito mahal at nagugutom na ako. Mahal, wala ka pa rin bang mahanap na trabaho? Anong sabi sa agency? Wala pa pero magkakaroon din yan. Medyo maliit kasi ang kita mo sa pamamasada at natatakot ako na kung ano mangyari sa'yo. Alam kong maingat ka. Pero maraming mga driver dyan hindi maingat at akala mo sa kanila ang kalye. Lahat naman ng trabaho nakakatakot kung iisipin mo. Pero huwag ka mag-alala sa akin. Halos mag-iisang taon ka na rin sa pamamasada mo. Huwag ka na mag-alala. Makakahanap din ako ng swak na trabaho. Baka sa magandang bansa pa ako makakuha at mag-migrate tayo dun. Mahirap na rin dito sa Pilipinas.
Hindi pa rin kasi natututo ang mga tao na hindi payaso ang dapat ilagay sa posisyon. Oo na, sige na. O siya, kumain ka na nga. Ang sarap nito ah. Totoo? Oo naman. Hindi ako nagsisinungaling. Masarap ka talaga magluto. Kailangan ko talagang matutong magluto ng masarap para hindi mo ko iwan. Ano ba naman yan, mahal? Hindi kita iiwan. Hindi natin alam. Ikaw talaga oh. Kung ano-ano mga bagay yung tumatakbo sa utak mo. Basta, malapit na ako makapagtrabaho ulit sa ibang bansa. Hayaan mo na lang muna ako sa pamamasada ko ng tricycle. Naaalala ko kasi yung tatay ko eh. Ito yung pinambubuhay niya nun sa amin. Oo nga pala no. Mabait ang tatay mo sa akin. Sa kanya ako nagmana ng kabaitan. Baka nagbabait-baitan ka lang ha. Ito talaga, halos 7 taon na tayo nagsasama. Malay natin, baka may sikreto kang itinatago sa akin. Hindi mo lang syempre masabi kasi ayaw mong masira ang pagsasama natin. Wala akong tinatago sa'yo. Talaga? Promise yan, mahal. Ikaw lang ang mahal ko. Baka may iba ka ng babae dun sa terminal ha, kaya hindi mo na maiwan yung pagpasada mo ng tricycle. Ang baduy mo ah. Naku, basta wag mo akong subukan, Kenan ha. Makakatikim ka talaga sa akin. Lorena, mahal. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Sige na, kumain ka na. Sandali lang, mahal ha. Sasagutin ko lang tong tawag. Ano pa nga bang magagawa ko? Mapipigilan ka ba ng pagkaing hinaing ko? Hindi naman, di ba? Sige na, sagutin mo yung tumatawag sa'yo. Salamat, mahal. Labas lang ako sandali. Hello, kamusta? Anong balita? Alam kong nagsisinungaling sa akin si Kenan, Papa Dudut. Sino ba namang nagkasala na aamin sa kanyang kasalanan? Narinig ko naman ang usapan nila sa phone. Uminit nga ang tenga ko nang marinig ko mula sa bibig ng asawa ko ang salitang mahal kita. Ang sakit na may nabuntis siyang ibang babae, Papa Dudut. Hindi ko rin kayang kumprontahin siya dahil takot akong maghiwalay kami ng asawa ko. Hindi ako mapalagay sa araw-araw. May babae ang asawa ko at buntis pa ang babae niya. Ito siguro ang dahilan kung bakit ayaw niyang magtrabaho muli sa ibang bansa. O eto ang dahilan kung bakit nag-resign siya sa power plant na pinagtatrabahuhan niya sa abroad. At hindi totoo yung sabi niyang may nakaalitan siyang katrabaho. Hindi ko lubos maisip na mawawasak ang pamilyang binuo namin, Papa Dudut. Ang sakit isipin na mauuwi ang lahat sa hiwalayan dahil sa pagtataksil ng asawa ko. Sa pinagtatrabahuhan ko naman, ang parati kong nakakausap ay si Paulo. Binata pa ito at masayahing tao pero nakikinig kapag may problema ako. Kaya sa kanya ako lumapit upang maglabas ng hinanakit at problema tungkol sa pagtataksil ng asawa ko. Maiging nakikinig sa akin si Paulo at walang mintis na kung kailangan ko ng kausap ay naroon siya parate upang makinig. Halos 2 taon na rin kaming magkatrabaho. At sa company namin ang una niyang napasukang trabaho. Kaya ate-ate na niya ako pero nagmumukha akong batang kapatid niya dahil iyakin ako sa mga problema ko. Kaya pala ayaw na niyang bumalik abroad para magtrabaho kasi may iba na siyang babae rito. Gusto kong hanapin yung address ng babae pero hindi ko alam paano at saan magsisimula. Gusto ko talagang kalbuhin yung ulo nung makabawi man lang ako kahit kaunti. Hayaan mo na yung babae. Huwag mo na siyang subukang puntahan. Baka mapano ka pa. Saka tumahan ka na rin sa pag-iyak. Ang gago rin talaga ng asawa mo eh. Bakit pa siya naganap ng iba eh? Ang ganda mo kaya. Naku, wala yan sa ganda no. Dapat tapat ka sa mahal mo. Dapat isa lang, hindi yung sikreto kang nakikiapid. Ang nakakainis pa, nabasa ko sandali yung banner sa phone ni Kenan nung mag-text yung babae. Sabi ba naman, gusto niyang makasama ang asawa ko sa panganganak niya?
Hindi ko naman mababantayan talaga ang asawa ko dahil night shift ako. Nag-request na nga ako sa management na magpa-change sked pero hindi naman ako pinayagan. Sabi ng katulong namin sa bahay, magdamag daw hindi umuwi si Kenan habang nasa trabaho ako. Sigurado ako dun siya galing sa babaeng yun. Pero sigurado ka ba na nabuntis ng asawa mo yung babae? Hindi pa ba sapat na marinig ko talaga sa bibig ng asawa ko na mahal niya kung sino man yung babaeng kausap niya at sabi pa niya na huwag ipalalaglag ang bata? Ay, pero ayos na rin yan at nalaman mo. At least, hindi ka na mukhang tanga. Oo nga pero ang sakit eh. Ang sakit-sakit. Hindi ko lubos maisip na kaya niyang gawin yun sa akin, sa amin, ng mga anak niya. Sa totoo lang, kung ikaw ang asawa ko, hindi kita pagtataksilan. Baka nga may hinahanap siya na wala sa akin. Ano pa bang rason niya para maganap ng ibang babae? Maganda ka at matalino. Ano bang rason ninyong mga lalaki kung bakit naghahanap pa kayo ng iba? Ibayin mo ako ha. Kapag ako nagmahal, stick to one ako. Siguro gusto niya yung hindi gaanong maganda. Kasi nga maganda ka naman. At siguro yung hindi matalino kasi matalino ka. Baka kasi ang perfect mo kaya na-insecure siya. Ay naku, ewan ko sa'yo. Pero alam mo, pwede kasi. May mga lalaki na ayaw sa sobrang ganda at talino. Kasi feeling nila natatapakan ng pagkatao nila. In the first place, bakit niya ako niligawan noon? Alam naman niyang maganda at matalino ako. Ang feelingero ko, ano? Hindi naman. Nagsasabi ka naman ng totoo eh. Kaya, Lorena. Uy, bakit grabe ka makatitig sa akin? Para naman akong matutunaw nito. Sa totoo lang, walang halong kasinungalingan to. Lorena, sana hindi ka magalit at sana wag mo akong iwasan. Kasi Lorena, gusto kita. Ano ba naman yan, Paolo? Anong ano ba naman yan? Tama ang narinig mo. Gusto kita. Pwede ba, huwag ka magbiro ng ganyan. Nag-iiyak ako rito tapos hihiritan mo ako ng ganyan. Hindi naman basta hirit yun eh. Pasensya na kung ang sagwa ng timing ko. Na ngayon ko pa sinabi sa'yo nakikita ko namang masama ang loob mo. Nagbaka sakali lang ako na baka pag sinabi ko sa'yo ang nararamdaman ko, mapangiti kita kahit konti. Alam mo, nung una pa lang kitang nakita sa office, nagka-crush agad ako sa'yo. Sobrang instant nung nangyari. Paolo, dito na lang ako. Ha? Hindi, ihatid kita sa inyo. Please, magta-taxi na lang ako. Ibaba mo na ako rito. Lorena, ano bang problema? Bakit? Ang sabi ko dito na lang ako. Hinto mo ang kotse. Hinto mo sabi. Hindi ka ba makaintinding leche ka? Sorry. Sige, ito na, iinto ko na. Pero hintayin kita makasakay ng taxi bago kita iwan. Lorena, please! Taxi! Taxi! Mag-text ka kapag nakarating ka na sa inyo. Nagulat at naalibadbaran ako sa mga sinabi ni Paolo Papadudut. 6 na taon ang tanda ko sa kanya at may asawa na ako. Oo, may malaki akong problema na pinagdaraanan pero hindi ako available para ligawan. Pero sa bawat araw na may pagkakataon si Paolo, ay sinasabi niya talaga sa akin na gusto niya ako at totoo ang kanyang nararamdaman para sa akin. Nasiwa ako sa trabaho ko, Papadudut. Hindi na ako komportable dahil kay Paolo. Parang hindi kasi tama na nagkagusto siya sa akin pero patuloy pa rin siya sa pagpapahayag ng kanyang nararamdaman. Hindi ko na lang pinansin dahil mas lalo akong naaasiwa. Lalo na kapag narinig ko sa kanya ang salitang I love you. Gulong-gulo ang isipan ko dahil sa nagtaksil kong asawa at sa kaibigang may gusto pala sa akin. Kung dalaga lang ako ay hindi imposibleng magustuhan ko si Paolo. May itsura siya, matalino rin at may plano sa buhay. May mga pangarap. Yan ang katangian na gustong gusto ko sa isang tao, yung may pangarap sa buhay. Tulad ng asawa kong si Kenan dati. Punong-puno siya ng pangarap noon.
Pero ngayon ay naging okay na lang sa kanya ang pamamasada ng tricycle habang hindi pa siya nakahanap ng kumpanya na mapapasukan niya sa abroad. Hindi rin siya nag-abala na maghanap ng mapapasukang trabaho dito sa Pinas na akma sa tinapos niyang kurso at karanasan. Yung trabaho na magiging komportable siya at mataas ang sasahurin niya. Hindi naman sa minamaliit ko ang pagiging tricycle driver niya. Nangihinayang lamang ako sa natapos niya at sa maganda niyang experience sa trabaho. Okay naman na pansamantalang hanap buhay ang pagpapasada niya pero wag naman sana niyang sayangin ang opportunity niya. Sabi pa niya sa akin ay gusto niya lang muna ding malibang sa pamamasada pero hindi nakakalibang ang mga bayarin sa bahay. Na ako ang laging sumasalo. Ang bahay namin na tinitirhan ay hindi pa namin tapos bayaran. Kaya malaki-laki rin talaga ang kailangan naming buwan-buwan. Gusto ko talagang makaharap ang babaeng ipapalit niya sa akin. Ang hindi ko pa masagot noon ay kung papalitan ba niya ako o gusto niya lang magkaroon ng dalawang pamilya. Ano man ang dahilan niya. Pagtataksil pa rin ang tawag sa ginawa niya at gustong gusto ko na siyang kumprontahin tungkol doon, Papa Dudut. Mas lalo pang kumulo ang dugo ko nung tuwing naririnig ko ang tawagan ng asawa ko at ng kabit niya. Hindi ko alam kay Kenan kung sadyang tatanga-tanga lang ba siya para hindi maramdaman na naririnig ko ang mga sinasabi niya sa kausap niya o sinasadya niyang gawin yon para pasakitan ako. Nag-ipon lang ako ng lakas ng loob noon para kausapin na siya pero parang hindi makalabas sa bibig ko na tanungin siya ng harap-harapan. Pinaniniwala ko rin kasi ang utak ko at puso ko na hindi ako ang kayang pagtaksilan ni Kenan. At baka mali lang ang pagkakaintindi ko sa mga nabasa kong palitan nila ng text messages ng babae niya. Baka masyado ko lang binibigyan ng kulay ang mga naririnig ko na sinasabi niya habang kausap niya ito sa cellphone. Pero ang naisip ko noon, kung mas lalo ko pang patatagalin ang paghahanap ko ng tiyempo at hindi ko pa itanong sa kanya ang katotohanan, ay baka magiging katotohanan na ang kanyang kasinungalingan. Isang bagay lang ang alam ko ng mga oras na yon. Hinding-hindi ko papayagan na pumunta ang asawa ko sa panganganak ng babae niya. Napakiramdam ko ay ibinahay niya somewhere sa Metro Manila. Dalawa lang din ang pagpipilian niya kung ako ang tatanungin. Yon ay ang bumalik siya sa dati niyang pinagtatrabahuhan abroad o maghanap na siya ng ibang trabaho at tigilan na ang pamamasada. Dahil malakas ang kutob ko na parang naging dahilan niya lamang ang pamamasada para magkita sila ng babae niya. Naiinis ako, Papa Dudut, parang ayaw nang magpapigil ng bunganga ko at gusto ko nang sumigaw sa harapan niya at tanungin kung bakit niya nagawang magtaksil sa akin, kung bakit niya nakayanang magsinungaling sa akin. Kenan, tulog ka na ba? Hindi pa mahal. Medyo pagod lang. Halika, tabihan mo ako. Ayoko. Gusto lang kita makausap. Nag-uusap na tayo Oh, mahal. Bakit? Ang dami nating problema, pero parang wala lang sa'yo. Pang-tuition ng mga bata, pambayad dito sa bahay. Kenan, kailangan mo na talagang bumalik sa dati mong trabaho kasi mas maluwag ang pamumuhay natin dahil sa sinusweldo mo ron. Alam ko, tinatawagan ka ng dati mong agency at yung power plant gusto ka nang pabalikin sa trabaho, pero ikaw lang ang may ayaw. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na ayaw ko na ron? Kasi nga may nakaaway akong katrabaho. Pwede naman siguro na sa ibang department ka nila ilagay o baka wala na yung katrabaho mong yan doon. Nahihirapan na rin kasi ako na parang ako na ang bumubuhay sa pamilya natin. Porket hindi ako nagsasalita, hindi ibig sabihin na hindi ako nabibigatan. Tapos sobrang insensitive mo pa na hindi mo napapansin. Nag-aabot naman ako Kenan, konti lang yung naaabot mo. Sa tingin mo hanggang saan naaabutin yung kinikita mo sa pamamasada? Ha?
Hindi ko nga alam kung bakit ba nagtitiis ka sa pamamasada. Alam kong naaalala mo ang tatay mo dahil sa yan ang trabaho niya noon, pero engineer ka. May mapapasukan kang iba. Para mo ng awa, Kenan. Bumalik ka na sa dati mong trabaho. Kung ayaw mo talaga, di magpursige ka na humanap ng ibang agency o company abroad na pwede mong pasukan agad. Hindi na talaga biro ang gastusin natin dito sa bahay. Pag-iisipan ko. Ano? Pag-iisipan mo? Sa tagal mo nang pumapasada, ngayon mo palang pag-iisipan? So ibig sabihin, tuod ka lang talaga at napakamanhid mo sa mga problema natin sa pera. Hihiram muna ako sa kapatid ko. Hihiram? Yan ang paraan mo? Mangungutang ka? Nakakahiya! Bakit kasi hindi mo pa sabihin sa akin ng totoo? Ayaw mong umalis ng Pilipinas dahil meron kang ibang babae. Ano? Bingin ka ba o bobo ka? Alam kong narinig at naintindihan mong sinabi ko. Mahal, ano ba yung pinagsasabi mo? Tama ako. May ibang babae kang gago ka. Sino siya? Saan mo tinatago? Wala akong babae, maniwala ka. Bakit mo naisip yan? Wala daw. Wala naman talaga eh. Ikaw lang at ang dalawang anak natin ang mahal ko. Sinungaling! Hindi ako nagsisinungaling. Sana nga hindi ka nagsisinungaling. Pero alam ko nagsisinungaling ka. Sinungaling ka! Lorena, ano ba? Tumigil ka na. Baka marinig ka ng mga anak natin, matakot yung mga yun. Wala akong babae, maniwala ka sa akin. Hindi ako naniniwala sa'yo. Maniniwala lang ako kung ngayong buwan na to aalis ka at babalik ka sa dati mong trabaho. Pera lang naman ang problema natin ngayon eh. Madali lang gawan yun ng paraan. So ano? Anong gusto mong palabasin ngayon? Ha? Mukha akong pera, ganon? Hindi sa ganun. Kenan, kapag oras na malaman ko na may babae ka, hindi kita mapapatawad. Lorena! Hindi ko masabi sa kanya na narinig kong kinakausap niya ang babae niya sa cellphone. At nalaman ko na kung sino siya. Ronette ang pangalan ng babae, Papa Dudut. Gusto ko sanang makuha ang number ng babaeng yon at makaharap ito para kausapin na may asawa na ang karelasyon niya. Maraming mga tanong ang naglalaro sa isipan ko. Maganda ba siya kaya hindi nagdadalawang isip ang asawa ko na ipagpalit ako sa kanya? Mas masarap ba siyang magluto at mag-alaga? Mas masarap ba siya sa kama? Mas nasasarapan ba si Kenan sa katawan niya kesa sa katawan ko? Mas napapataas ba niya ang libido ng asawa ko sa mga ungol niya? Nakakaloka, Papa Dudut. Nakaramdam ako ng sobrang insecurity kahit na hindi ko pa nakita yung Ronette na yon. Umabot din ako sa punto nakakayanin kong magmakaawa na kay Ronette na layuan na at huwag nang makipagkita o makipag-usap sa asawa ko. Gagawin ko talaga ang lahat, Papa Dudut, dahil takot ako na baka hiwalayan ako ni Kenan. Mahal ko ang asawa ko at mga anak ko. Ayaw kong mawasak ang pamilya namin. Ang isa sana sa gusto kong mangyari ay makaalis na kaagad si Kenan papunta sa ibang bansa. Mas magiging kampante ako na malayo siya sa amin kesa na para akong buwang na nag-iisip sa tuwing nasa trabaho ako ay nagkikita silang dalawa. Ramdam at pansin ko sa kanyang mga mata sa huli naming pag-uusap na nagsisinungaling ang asawa ko. Wala akong ibang makausap tungkol sa problema ko kundi si Paulo, Papa Dudut. Ayaw ko man kasi madalas pag nagkikita kami ay naiilang ako sa mga panunuyo niya sa akin. Pero kailangan ko talaga ng panahon na yon ng makakausap. Takot akong sabihin sa mga kapatid ko o sa mga magulang ko ang tungkol sa sitwasyon ko. Baka sila pa ang mas magwala kesa sa akin. Kanina ka pa iyak ng iyak. Itigil mo na yan. Naiinis ako eh. Gusto ko talaga makita yung pagmumukha ng babaeng yun, Paulo. Tapos ano? Aawayin mo. Magpapaka-cheap ka. Iwalayan mo na lang kasi yung asawa mo.
Yun ang dapat na pinag-iisipan mo. Saka ano bang kinakatakot mo? Nandito naman ako. Paulo naman parang tanga eh. Sabi ko nga sa'yo na tanggap kita. Kaya ko namang buhayin ka at ang mga anak mo. Tumigil ka na. Hindi kasi tama. Ano bang tama para sa'yo? Ang mabuhay sa kasinungalingan na hindi ka pinagtataksilan ng asawa mo? Yun ba? Ang babaeng katulad mo dapat inaalagaan. Makuha ko lang talaga ang number ng babaeng yun. Makakarinig talaga siya sa akin eh. Hindi niya ba alam na may pamilya na yung kinakalantari niya? Hindi ako papayag na masira niyang pamilya ko. Hindi ka pa rin ba makatsyempo na makuha ang number ng Ronette na yon? Buisit ang Ronette na yon. Ang katinang higat siya. May kutob ako na alam niyang may asawa na si Kenan at okay lang sa kanya. Okay lang siya sa setup nilang dalawa na nagsasama lang sila tuwing pumapasok ako sa trabaho. Napakawalang kwenta niyang babae. Oh, bakit may tinabi ang kotse? Para mas makapag-usap tayo tungkol sa ating dalawa. Anong ibig mong sabihin? Gusto talaga kita, Lorena. Iwan mo na ang asawa mo para sa akin. Paulo, ilang beses na nating pinag-usapan to eh. Nakukulitan na ako ah. Sinabi ko na sa'yo na ibaling mo na lang sa iba yung nararamdaman mo para sa akin. Wag ako. May asawa na ako at mga anak. Cheater at sinungaling naman ang asawa mo. Paulo! Paulo, ano ba? Mahal kita. Paulo, tama na. Magsama na tayo. Paulo, hindi tama to. Pero sinuklian mo ang halik ko. Ibig sabihin gusto mo rin. Magta-taxi ka na naman. Duwag ka, Lorena. Duwag kang sumugal na magmahal ng lalaking hindi ka pagtataksilan. Taxi! Taxi! Lorena, bumalik ka sa kotse. Tingnan Please. mo ko! Mahal ako ng asawa ko. Nagkamali lang siya. Itatama kong mali niya na yon. May nagmamahal ba na kaya magtaksil? Sabihin mo sa akin. Tumigil ka na. Uuwi na ako. Taxi! Lorena! Lorena! Hindi ko na alam, Papa Dudut, kung ano ang gagawin ko kay Paulo dahil gusto niya raw talaga ako. At sa totoo lang, may nararamdaman na rin ako para sa kanya. Matapos ang mainit na mga halik na pinagsaluhan namin. Alam mo kasi, Papa Dudut, hindi siya mahirap mahalin dahil sa ugali niyang maaruga at maalalahanin. Wala siyang paligoy-ligoy, kung may gusto siyang sabihin ay sinasabi niya kaagad. Kaya hindi ko makita o maramdaman na nagsisinungaling siya nang sabihin niyang mahal niya ako. Kailangan ko lang pigilan ng sarili ko na hindi masyadong malunod sa agos ng init ng mga halik naming yon dahil may asawa ako. May asawa ako na nagsisinungaling sa akin na nagpapakabagabag sa araw at gabi ko. Nagpapaluha sa akin na baka pagising ko isang araw ay wala na siya sa piling ko at tuluyan nang sumama sa babae niya at sa anak nila. Bakit ganon ang pinagdadaanan ko? Noong nasa abroad siya ay namimiss ko siya ng husto, pero wala akong pangamba na tuluyan siyang mawawala sa amin ng mga anak niya. Pero ngayon, namimiss ko ang asawa ko kahit nakikita ko siya. Dahil parang ang puso at isipan niya ay nasa babae niya. At natatakot akong mawala siya dahil baka mauwi sa hiwalayan ang lahat. Tinuloy pa rin ni Paulo ang panliligaw niya sa akin, Papa Dudut. At sa araw-araw ay patuloy pa rin ako sa pagsabi sa kanya na tigilan na niya ako at humanap na lamang siya ng ibang babae na single at hindi yung tulad ko na may asawa na. Kung anong sigasig ni Paulo sa panliligaw sa akin ay siya ring sigasig ng asawa ko sa kabit niya. Awang-awa ako sa sarili ko dahil wala na akong ginawa kundi ang umiyak. Dahil nakakaramdam na ako ng kawalan ng pag-asa
na makaharap ko pa si Ronette dahil hindi ko pa rin nakuha ang number niya. Alam kong ang babaw para sa marami pero hindi ko kasi talaga kaya ang komprontasyon. Takot ako. Kaya hindi ko magawang awayin siya at sa pilitang kunin na lamang ang cellphone niya. At hindi ko rin kasi ugali ang maghalungkat ng gamit ng iba. Kahit na marami akong hinala hanggat sinasabi ng asawa ko na wala siyang babae. May parte sa pagkatao ko na gustong maniwala sa kanya. Ganon pa man ay hindi pa rin ako mapalagay sa araw-araw. Parang gusto kong masira na lang ang tricycle ng asawa ko para hindi siya makapasada at makaalis ng bahay. Naririnig ko uli ang usapan nila. Malapit ng manganak ang babae. Kailangan kong bantayan ang asawa ko at dapat nasa tabi niya lamang ako para hindi siya makapunta kay Ronette. Ako ang asawa, tunay at legal na asawa. Kaya ako ang may karapatan. Hindi pwedeng maagaw si Kenan ni Ronette. Naisipan kong uminom para mawala ang problema ko. Kailangan kong malasing para hindi ko na maisip ang pagtataksil ng asawa ko at nung malapit ng maipanganak na bunga ng kanyang pagtataksil. Hindi ko talaga maisip na magagawa sa akin to ni Kenan. Huwag mo na kasi isipin yun. Ikaw rin naman eh. Di ko alam kung anong iniiyak mo dyan puro ka naman tamang hinala. Basta alam ko, malapit ng manganak yung babae. Buisit sila. Napakasinungaling ni Kenan. Ilang beses ko na siyang tinanong pero yun at yun pa rin ang sinasabi niya. Mali daw ako nang niisip. Bukod sa pag-iyak mo, tama na rin yung pag-inom mo. Lasing ka na masyado. Hindi ako lasing. Nakakasagot pa nga ako sa'yo ng maayos oh. Kung hindi ka talaga lasing, sagutin mo na ako. Paolo, ang hirap mo naman talagang kausap eh. Sinabi ko na sa'yong tigilan mo na yan, di ba? Alam mo, hindi ako titigil. Ikaw lang tong hindi naniniwala sa mga sinasabi ko eh. Ako parati ako nakikinig sa mga sinasabi at sa mga kwento mo. Pero bakit pag ako ang may sinasabi, hindi ka naniniwala? Ayaw mong makinig sa akin. Lagi mong binabaliwala ang nararamdaman ko para sa'yo. Sabi ko nga sa'yo, tigilan mo na yung mga tamang hinala mo. Kung nagsasawa ka na sa asawa mo, magsama na tayo. Hindi ako nagsisinungaling, Lorena. Mahal kita. Alam mo, hindi ka nakakatulong sa problema ko. Halika na. Umuwi na tayo. Lasing ka na oh. Iwan mo na ako. Kaya kong sarili ko. Magta-taxi na lang ako. Lorena, hindi kaya ng konsensya kung iwan ka dito. Mahal kita. At ayoko may mangyari sa babaeng mahal ko. Halika na. Ayoko. Dito lang ako. Halika na. Itiwan mo ako. Hindi, halika na. Iuuwi na kita. Buti pala dito tayo malapit sa pinto pumuesto. Mabilis tayong makakalabas. Oh, ingatan mo ang mga hakbang mo. Gusto ko pang uminom. Marami ka nang nainom. Nasaan tayo? Papunta tayo kung saan nakapark ang kotse ko. Hindi. Magta-taxi na lang ako. Huwag nang matigas ang ulo mo. Ihatid kita pa uwi, tapos. Ano? Oh, nandito na tayo. Pasok ka na. Taxi na ba to? Ay, oo, taxi to. Sumakay ka na. Ang kulit. Sakit ng ulo ko. Sakit ng puso ko. Pareho lang tayo. Masakit din ang puso ko dahil ang babaeng mahal ko ayaw akong tanggapin. Paolo, Ano yun? totoo ba talagang mahal mo ko? Hindi tulad ng asawa kong sinungaling. Oo, Lorena. Totoong mahal kita.
May nangyari sa aming dalawa ni Paulo sa loob ng kanyang sasakyan, Papa Dudut. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at bumigay na ako sa kanya. Hindi ko lubos maisip na magagawa ko ang bagay na yon. Pinagsaluhan namin ang aming mga katawan na pinag-isa. Naulit ang aming pagtatalik. Isa na rin akong sinungalin sa harap ng asawa niya. Tinuruan niya ako na maging sinungalin, Papa Dudut. Pero naisip kong mali ang ginagawa ko. Ang ugnayan ko kay Paulo ay isang malaking pagkakamali. Wala akong pinagkaiba sa asawa kong nagtaksil sa akin. Isang araw ay hindi umuwi si Kenan sa bahay. Yun na siguro ang araw na pinanganak na ni Ronette ang kanilang anak na dalawa. Sobra akong nasaktan, Papa Dudut. Hindi ko mapigilan ang mga luha ko na umagos pababa mula sa aking mga mata. Mawawasak na talaga ang pamilya namin kapag makapagdesisyon ang asawa ko na hiwalayan ako at iwang kami ng mga anak namin. Sa kabilang banda ay takot din ako, Papa Dudut, na baka malaman ng asawa ko o ng ibang mga kakilala namin ang tungkol sa aming dalawa ni Paulo. Mas lalong gumulo ang isipan ko kung paano ko haharapin ang pagsubok na yon sa buhay ko. Seryoso ako sa alok ko, Lorena. Iwanan mo na yung asawa mo. Magsama na tayo. Tigilan na natin to, Paulo. Bakit naman? Nagkakasala ako sa asawa ko dahil sa ginagawa natin. Siya naman ang naunang nagkasala. Kailangan ko siyang kausapin. Kailangan kong alamin kung sino ba talaga si Ronette sa buhay niya. Hindi ba sabi mo, si Ronette ang kabit ng asawa mo at ngayon may anak na sila? Gumawa din tayo ng anak natin. Ngayon din kung gusto mo, baka makabuo na tayo. Please, seryoso ako. Tigilan na natin tong kahibangan na to. Mahal kita. Ano ba? Sabi ko tigilan na natin to. Tumigil ka! Bakit ba? Mahal naman natin ang isa't isa. Ilang beses na natin tong ginawa. Hindi ka ba nakakaintindi? Ayoko na! Hindi ako papayag, Lorena. Hindi tayo pwedeng huminto. Buksan mo ang lock ng pinto. Sabi buksan mo ang pinto eh! Kahit ilang beses mo pa akong sampalin, ayoko matapos ang relasyong to. Kung lalayo ka sa akin, ako mismo ang magsasabi kay Kenan tungkol sa relasyon nating dalawa. Walang yaka! Ano bang problema mo? Gusto mo rin naman ako eh. Kitang-kita ko naman na masaya ka tuwing may nangyayari sa atin. Hindi mo may tatanggi sa mga ungol mo, Lorena. Tama na! Tama na, Paulo. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Sasabihin ko talaga kay Kenan kapag kumalas ka sa akin. Kung hindi tayo magsasama, ayoko rin magkaayos kayong dalawa. Ang tagal kong pinangarap na magsama tayong dalawa sa isang bubong. Nababaliw ka na, Paulo. Matagal na ako nababaliw sa'yo. Huli ka na sa balita. Paulo, please. Ayoko masira ang pamilya ko. Ayoko ring masira kung ano ang meron tayo. Walang tayo. Hindi to pagmamahal. Walang pagmamahal sa relasyon natin. Kapag sabi kong mahal kita, mahal kita. Hindi mo ba naiintindihan yun? Bobo ka ba, ha? Bakit ang hina mong pumikap? Paulo, natatakot na ako sa'yo. Dapat ka lang matakot sa akin. Pumasok ka na sa buhay ko. Ayokong lumabas ka ng ganun-ganun na lang. Paulo, please. Maawa ka. May pamilya ako. Di ba nga? Tanggap ko na magsasama tayong dalawa kasama ang mga anak mo. Ulit-ulit naman tayo, Lorena. Paulo! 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 Dahan-dahan lang, mababangga tayo! Wala ka bang bilib sa akin magmaneho? Relax ka lang dyan. Load ka lang. Paulo naman! Nagmistulang baliw si Paulo ng mga oras na yon, Papa Dudut.
Takot na takot ako na baka mabangga kami dahil ang bilis bigla ng pagpapatakbo niya ng sasakyan. Pinasok ko itong gulo na ito kaya kailangang maayos ko ito dahil ayokong maiskandalo. Bakit ba kasi ako pumasok sa sitwasyon na yon? Masyado akong naging marupok. Para rin kasi akong tangay. Ako lang ang dapat sisihin sa mga nangyari kasi ako rin naman yung lapit ng lapit kay Paolo. Ang tanga-tanga ko talaga. Imbis na ang problema ko lang sana ang pagkakaroon ng babae ng asawa ko, ngayon ay nadagdagan pa ng malaking kasalanan. Kasalanan na nagawa ko sa batas ng tao at sa mata ng Diyos. Takot na takot akong isipin ang magiging parusa ko sa ginawa kong pagtataksil, Papa Dudut. Kung nalaman nyo ng mga magulang, kapatid at lalong-lalo na ng mga anak ko kahit maliit pa sila ay sobrang galit marahil ang mararamdaman nila sa akin kapag nagkataon. Iniisip ko noon na paano bang mag-ipon ng lakas ng loob para harapin sina Kenan at si Paolo. Sising-sisi ako, Papa Dudut. At nandidiri ako sa sarili ko, malaking kasalanan ang nagawa ko. Nag-iisip ako noon kung ano ba ang pwedeng maging solusyon ng problema ko. Naaawa ako sa sarili ko dahil parang hindi ko na kayang kumprontahin ang asawa ko dahil may tinatago na rin akong sekreto sa kanya. Bigla kong namiss yung dati. Yung alam ko at secured akong mahal ako ng asawa ko. Yung ako lang. Yung hindi kami ipagpapalit ng mga anak ko. Hindi ko na kinaya pa ang pangyayari, Papa Dudut. At ayaw ko nang magsinungaling pa tungkol kay Paolo. Bawat araw ay nag-iipon ako ng lakas para sabihin na kay Kenan ang tungkol kay Paolo at para pag-usapan na rin naman namin ang tungkol kay Ronette. Para matapos na ang lahat ng ito. Gusto ko nang maging malayang muli at yung walang tinatago, yung walang pagdududa at hinanakit. Narinig ko na uli na kinakausap ni Kenan ang kabit niya. Narinig ko na naman ang salitang mahal kita mula sa asawa ko para kay Ronette. Kusang tumulo ang luha sa mga mata ko. Naalala ko tuloy dati noong magkasintahan pa lamang kaming dalawa ni Kenan. Mas mabuti pa noon kasi pareho kaming walang tinatago sa isa't isa. Wala kaming kasinungalingan. Wala kaming sikreto at kinikilig pa rin ako sa tuwing naaalala ko kung paano niya ako niligawan noon. Medyo pakipot pa ako noon pero gustong gusto ko na siya. Hanggang sa sinagot ko siya at naging kami na. Sabay kaming nangarap para sa magiging pamilya namin. At hindi kami nahirapan noong magpakasal na kami. Dahil pareho kaming may trabaho na at sapat na kinikita. Etong paghinto niya lang sa pag-abroad ang naging problema ko noon. Hanggang sa pumasok na si Ronette sa buhay niya at si Paolo sa buhay ko. Kumusta si baby? Ganun ba? Mabuti naman. Huwag mo nang alalahanin ng lahat, okay? Huwag kang gumawa ng kung ano, ha? Mahal kita. Marami nagmamahal sa'yo. Sino si Ronette? Ronette, tawagan kita ulit, ha? Bye. Ano yun, mahal? Sino ba si Ronette? Kaibigan ko. Kaibigan? Kaibigan mo na mahal mo, ganon? Pasensya na pero hindi ko yata siya napakilala sa'yo. Matagal ko na siyang kaibigan. Hindi ba may anak na kayo? Hindi mo naintindihan, mahal. Kenan, ano bang hindi ko naiintindihan? Ipaliwanag mo kasi. Kababata ko si Ronette. Hindi siya nakapag-aral ng kolehiyo. Nung nasa abroad ako, nag-reach out siya sa akin. Mahal ko siya bilang kaibigan. At ngayon nangangailangan talaga siya ng pagmamahal. Ano? Bakit? Anong naiisip mo? Na may relasyon kami ni Ronette? Kaya ba parang nag-ibang pakikitungo mo sa akin? Tsaka parati mo akong tinatanong kung nagsisinungaling ako sa'yo? Pero ano yung anak? Ano yun? Ganito kasi yun. May asawa na si Ronette. Buntis siya pero binubugbog siya ng asawa niya. Sobrang depressed niya, mahal, kaya humingi siya ng tulong sa akin. Nag-iisip na nga siya mag-suicide eh. Buti nakumbinsi ko siyang kumalma. Kung napansin mo pagkausap ko siya, halos pabulong.
Kailangan kasi na ganun dahil nagka-trauma siya sa kamumura at kasisigaw ng asawa niya sa kanya. Kaya tinulungan ko lang siyang makarecover. Kaya sabi ko, iwan na muna niya ang asawa niya. Tutal, parati naman siyang sinasaktan eh. Ayun, nakapanganak na siya at hindi pa niya alam kung babalik ba siya sa asawa niya. Mabait si Ronette. Siya ang best friend ko nung high school sa probinsya. Aaminin ko mahal na naging girlfriend ko siya noon pero hanggang dun lang yun. Magkaibigan na lang talaga kami ngayon. Pasensya ka na kung hindi ko kagad na ikwento sa'yo ha. Natakot din kasi ako na baka pagselosan mo siya pero ito na nga. Seryoso? Totoo ba, Kenan? Totoo ba lahat ng mga sinabi mo? Oo mahal, bakit? Akala ko babae mo siya. Akala ko anak niya yung pinag-uusapan ninyo. Naku hindi. Paano ko naman magagawa yun? Kenan. Mahal, ano bang problema? Bakit iyak ka ng iyak? Sana pala tinanong na kita noon pa. Sana tinanong ko kung sino si Ronette. Kenan, patawad. Patawarin mo ako. Wala ka namang kasalanan ah. Tahan na. Hindi. Hindi mo naiintindihan. Teka Lorena, ano bang hindi ko naiintindihan? Buong akala ko talaga, ang tanga-tanga ko. Bakit pa nangyari to? Kenan, mahal kita. I'm sorry. Mahal, tahan na. Bakit ba sorry ka na sorry? May kasalanan ako sa'yo. Ano? Anong kasalanan? Wala kang kasalanan. Nung akala ko na may karelasyon kang iba, may in-entertain ako na manliligaw na kasama ko sa trabaho. Kenan, nagkarelasyon kaming dalawa. Hindi ako makawala sa kanya dahil binabuntaan niya ako. Ayoko maiskandalo. Ano? Lorena naman. Kenan, sorry. Sorry talaga. Hindi ko sinasadya. Sorry. Sorry. Anong hindi mo sinasadya sinasabi mo? Nakipagrelasyon ka sa iba na hindi mo sinasadya, ganon? Kenan. Kenan. Sorry. Sorry. Sobrang gumuho ang mundo ko nang malaman ko ang detalye tungkol sa ugnayan ni Kenan at Ronette. At sobrang nashock naman si Kenan sa ipinagtapat ko tungkol kay Paolo. Sobra ang galit sa akin ni Kenan pero hindi niya ako minura o sinaktan. Sobrang bait ng asawa ko, Papa Dudut. Hindi kami nag-usap ng mga ilang araw pero nasa bahay lang kaming dalawa. Hindi siya makapaniwala sa sinabi ko tungkol sa naging affair ko sa katrabaho kong si Paolo. Nung sa wakas ay kinausap na ako ni Kenan ay wala nang kasinungalingan pa ang lumabas sa aming mga bibig. Gusto ni Kenan na isalba ang pamilya namin. Kinausap ni Kenan si Paolo, Papa Dudut. Binantaan niya ito na huwag nang takutin o guluhin pa ako. Dahil sa oras na may gawin ito sa akin o ipaalam niya ang tungkol sa naging relasyon naming dalawa sa mga kaibigan at pamilya ay hindi raw magdadalawang isip si Kenan na ipahuli ito. Tinanggap ni Kenan ang pagkakamali ko. Sobrang nagsisi ako sa nagawa ko sa kanya. Umalis ako sa pinagtatrabahuhan ko at lumipat sa ibang kumpanya. Pinakilala ako ni Kenan kay Ronette at naging kaibigan ko ito. Bumalik si Kenan abroad pero sa ibang bansa na dahil ayaw na niyang talagang bumalik sa dating power plant na kanyang pinapasukan. Ang naging communication namin ni Kenan ay ang video call. Sa mga naging pagkakamali namin sa buhay ay naging mas matatag ang aming pagsasama, Papa Dudut. Ang pogi mo ngayon, mahal.
Nambola ka pa, mahal. Ikaw din, mas lalo kang gumaganda. Totoo? Oo naman. Walang halong kasinungalingan. Mahal. Dumaan kanina si Ronette sa bahay. Ang likot nung anak niya. Nagkakwentuhan kami. Sabi niya, ayaw na niya talagang bumalik sa asawa niya. May nakilala na rin siyang lalaki. Nakwento na rin naman niya siguro sa'yo yun, no? Oo nga, nabanggitan niya. Sana maging okay ng buhay niya, no? Sana mahalin siya ng tunay ng nanliligaw sa kanya. Hindi malabong mangyari yun, mahal. Mabait si Ronette. Sana maging okay nga sila. Siya nga pala, kamusta mga bata? Ayun, nasa school na sila. Ang panganay natin, gusto na maging tulad mo. At si Bunso naman, gusto maging tulad ko kasi ayaw daw niya magtrabaho sa ibang bansa. Aba, may mga pangarap na pala mga anak ko ah. Siyempre, nagmana sila sa atin na puno ng pangarap. Kanino pa ba sila magmamana? Mahal, maiba ko. Tuloy ba ang meeting niyo ngayon ni Paolo? Oo, mahal. Nandito na nga ako ngayon sa mall kung saan kami magkikita. Sigurado ko ba na safe na kitain siya? Kasi medyo nag-aalala ako dahil nabanggit mo noon na may tendency siya na maging wild. Wala naman na siguro siyang ganong tendency ngayon. Sure akong wala siyang gagawing masama sa akin. Sure ka ba na magiging safe ka? Oo, mahal. Sure po ako na safe ako. Pumayag lang ako na makipagkita ka sa kanya. Kasi sabi mo, gusto niya ibigay sa'yo ng personal yung invitation nila sa kasal. At gusto rin daw niyang mag-sorry sa akin ng personal sa lahat ng mga nangyari. O sige mahal, balitaan mo na lang ako. Basta, doon kayo sa part ng mall na maraming tao ha. Opo, mahal. Doon lang kami sa coffee shop na madalas nating puntahan. Actually, nandito na ako. Papasok na ako sa loob. O sige, mahal ingat ka ha. I love you. I love you too, mahal ko. Si Kenan ba yung kausap mo? Oo, siya nga. Kumusta siya? Okay na okay siya. Mukhang hiyang siya ron. Ang lusog eh. Mabuti naman kung ganun. Salamat nga pala at dumating ka. Pakisabi rin kay Kenan na salamat at pinayagan kanya na kitain ako. Kumusta ka na? Okay naman ako, ikaw. Kumusta ang ikakasal na? Busy sa preparations? Oo, grabe. Ang sakit sa ulo at ang sakit sa bulsa. Ang daming gastos. Pero masaya. Nakaka-excite yung palapit na ng palapit yung araw ng kasal. Nakakakilig nga yung stage na yan. Pero alam mo, parating sumasagi sa isip ko yung naging relasyon natin. Ano ka ba? Kalimutan na natin yun. Gusto kong humingi ng tawad sa naging ugali ko noon. Pero Lorena, totoong minahal kita. Hindi yun kasinungalingan. At tama ka, mali na-fall ako sa'yo dahil may asawa ka na at may masaya ng pamilya. Ang importante maayos na ang buhay natin ngayon. Alam mo, minahal din naman kita eh. Kaso mali, kaya ginusto kong itama. At masayang masaya ako para sa'yo kasi ikakasal ka na. Oh, heto nga pala yung invitation. Gusto ko rin sanang imbitahan si Kenan kaso mukhang malabo. Naku, oo, malabo talaga. Hindi pa siya makakauwi noon. Pero ako naman sure na darating sa kasal mo. Salamat, Lorena. Sana maging masaya ang pagsasama niyo ng mapapangasawa mo. At sana magsama kayo ng walang kasinungalingan sa isa't isa. Oo, gusto ko talaga na wala kaming itatago sa isa't isa. Pero pasensya ka na kung piliin ko na itago ang naging relasyon natin sa kanya at sa iba pa. Dumalo ako sa kasal ni Paolo Papadudut. Hindi ko na malayan na lumuha ang mga mata ko during their wedding. Natuwa lang ako dahil sarado na ang lahat. Wala nang mga sugat sa amin. Naghilom na ang lahat. Moving forward na kami sa aming mga buhay. Sa ating mga kabarangay, nais kong ipaabot sa kanila na kailangan nating maging tapat sa ating mga partner sa buhay. Kapag may pagdududa o narinig na kung ano, importante na ito'y pag-usapan kaagad para hindi mauwi sa maling akala na magdadala sa inyo sa kapahamakan at maging isang kasinungalingan na magmimistulang anay na sisira sa pundasyon ng pagsasama ninyong mag-asawa.
Sana rin ay marunong tayong magpatawad. Yung pakinggan muna ang sasabihing paliwanag ng inyong asawa upang hindi mauwi sa hiwalayan na siguradong ang mga anak ang higit na maaapektuhan. Sana may nakuhang aral ang ating mga listeners sa kwento ng aking pag-ibig, buhay at pag-asa. More power po sa inyo Papa Dudut at nagpapasalamat ako at may programang katulad nito dahil napapakinggan ng maraming tao ang kwento ng pangkaraniwang tao na katulad ko. Idol na idol ka po namin Papa Dudut. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Lorena. Mga kaibigan, tamang duda, tamang hinala. Yan yung likhang isip na siyang nagiging dahilan kung bakit may mga taong nasasaktan. Isa rin po ito sa mga dahilan kung bakit palaging may nag-aaway at may nagaganap na hindi pagkakaunawaan sa isang relasyon. Minsan o kadalasan ay masyado tayong nagpapadala sa ating sariling emosyon kung saan ay nakakaramdam ka ng kalungkutan at nahihirapang mag-isip ng tama hanggang sa doon ka na nakatutok sa mga likhang isip na siyang nagpapalala ng sitwasyon. Alam po ninyo may mga bagay naman kasi na pwedeng daanin sa usapan. Minsan galit na siya, magagalit ka rin. Paano ninyo masusolusyonan ang mga problema ninyo? Kesa pakalmahin nyo ang isa't isa, abay sinasabihan po ninyo ang galit ng bawat isa. Subukan nyong minsang palawakin ang isipan ninyo. Pakinggan ang tinitibok ng inyong mga puso. Alalahanin ang mga masasayang pagsasama ninyo. Nang sa ganon ay paglabanan po ninyo ang pagdududa sa mga kapareha ninyo. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut, in-invite kayong lahat na hanapin ako sa aking mga social media accounts, sa aking Twitter, sa aking Instagram at sa aking Facebook. I-type lamang po ang Papa Dudut. Mag-subscribe din sa aking YouTube channel, Papa Dudut Vlogs. Ito po ang mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagpapamilya ay parang pagtatayo ng negosyo. Ang mag-asawa ay magkasosyo. Pero minsan ay merong nagiging dahilan para mabuwag ang pagsasabang ito. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang maloko at iputan sa ulo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Aiki. 34 years old at isa po akong proud na barbero. Ang totoo ay kakasimula pa lamang ng negosyo kong barbershop dito sa may dulong bayan ng Antipolo. Pero masasabi ko na malakas naman at kumikita ng desente. Pangarap ko na po talagang maitayo ito noong bata ako kasi gusto kong tularan ang yumao kong tatay na isang barbero. Barbero rin po kasi ang lolo ko at kinakarangal ko ang trabaho namin yon. Kaya lang ay nalugi po ang barbershop namin noong nagka-cancer si tatay kaya ibinenta. 4 po kaming magkakapatid at ako ang panganay. Sumasideline ako noon sa tindahan ng tiyuhin ko sa mall bilang tagagawa ng mga sirang cellphone. Pero dahil sa kahirapan ay inabot kami ng 6 na taon sa kolehiyo. Patigil-tigil kasi ako sa pag-aaral pero nairaos ko naman po ang kurso kong business management. 4 na taon na po akong nagtatrabaho sa opisina nang makilala ko si Rizalyn. Bale, taga-ibang department siya na nag-apply at nagkataong nakasabayan ko sa pantry magmeryenda. Kinausap ko siya kasi nagagandahan ako sa kanya, Papa Dudut. Tapos naging palagay ang loob namin sa isa't isa
Hanggang sa niligawan ko siya at hindi nagtagal ay sinagot niya ako. Siya ang unang girlfriend ko na naging live-in partner ko na rin noong nabuntis ko siya. Pero kinailangan niyang mag-resign sa trabaho dahil masela ng pagdadalang tao niya. Nagko-commute lang kasi kami at napapagod siya doon. Kaya lang ay nakunan siya noong 4 na buwan ang baby sa tiyan niya. Papadudot dinamdam po namin ang pagkawala ng aming anak, lalo na si Rizalyn. Madalas siyang magmukmok sa inuupahan namin. Ayaw niyang lumabas ng bahay dahilan para mag-alala ako ng husto sa kanya, Papa Dudut. Tumagal po yun ng 2 taon, kaya nga kapag rest day ko noon sa opisina ay sinasamantala ko na ang pagkakataon para lumabas at igala si Rizalyn. Mahal! Dumating na ba yung parcel ko? Parcel mo? May dumating kanina. Ayun oh. Medyo malaki nga eh. Ano na naman ba yan ha? Ano pa nga ba? Di mga gamit sa pangarap kong barberya. Nag-iipon na ako ng paunti-unti. Binibili ko online yung ibang gamit. Teka, bubuksan ko muna to. Wag mo na munang buksan yan. Saka na kapag tulog na ako. Ha? Bakit naman? Kasi baka mairita lang ako katulad ng pagkairita ko dun sa ibang mo pang binili. Ay, mahal naman. Bakit ka naman naiinis? Parang nga to sa business natin. Hindi ka ba natutuwa? Kasi nakakapagpundar na tayo ng mga gamit kahit paano? Paano kung sabihin kong hindi? May magagawa ka? Ay, mahal naman eh. Wag mo nga ako matawag-tawag na mahal. Naimbyer na ako sa'yo, Aiki. Puro ka bili, puro ka gastos. Wala namang kwenta yung pinagbibili at pinagkakagastusan mo. Sino may sabing wala? Di ka ba nakikinig? Nagpupundar ako ng mga gamit para sa negosyong plano kong ipatayo. Alin, yung barbershop? May kumikita ba doon? Oo, meron. Meron daw. Sa pagkakaalam ko kasi, wala. Kita mo yung barberya dun sa may palengke? Yung nasa dulo pag kumaliwa ka sa eskinita? Ayun, nilangaw. Kakabukas lang tapos 4 na buwan lang tinagal, lugi na. Sarado na, for rent na yung pwesto. Hindi kasi maayos ang pwesto nila. Sinong customer ang gugustuhin dumaan sa masikip na eskinita para lang magpagupit, di ba? Wala talaga silang magiging parokyano pag ganyan. Kahit ako, maghahanap ng ibang barbershop. Dapat kasi, dun sila sa may unahan pumwesto. Dun sa may labasan. Mas dinadaanan nyo ng mga tao. Nahihibang ka na ba? Di mas lalo silang walang kinita. Mas mahal daw yung renta pag sa labasan. Mababawi naman nila yun pag dinigsa sila ng mga tao, mahal. Tsaka araw-araw, kailangan ng barbero kasi mabilis humaba buhok naming mga lalaki. Tsaka kayo rin mga babae. Hindi kami nagpapagupit sa mga barbero. Bakit yung nanay ko? Sa barbershop pinakalbo yung kapatid kong babae na maraming kuto. Abay, ewan ko sa inyo. Saka wag mo ngang ibahin ang usapan. Ay, hindi ko iniiba ang usapan. Gusto ko lang makita mo ang punto ko. Mahal, alam mo namang barbero ang tatay ko, di ba? Pati lolo ko, pagugupit ng buhok ang kinabubuhay. Pero nawala sa amin yung negosyong yun kasi nagkasakit yung tatay ko. Ni isang gunting, wala akong namana. Kaya nga eto ko, nagsisikap na makapagpundar pa unti-unti. Alam ko na yan, Aiki. Ilang beses mo na yan kinwento sa akin. Akala ko napaintindi ko na sa'yo na wala ka mapapala sa pangarap mong pagbabarbero. Ewan ko ba naman kung anong klaseng utak meron ka? Ang ayos-ayos ng trabaho mo sa opisina nyo, the aircon, may mga benefits, tapos isusuko mo kasi gusto mong sumugal sa negosyong sinasabi mo? Taas ng tingin sa'yo ng mga kapitbahay natin kasi pumapasok ka sa opisina. Tapos gusto mong maging barbero lang? Huwag mo namang insultuhin ang pagiging barbero. Marangal na trabaho yun, mahal. Hindi sila nagnanakaw. Pinagpapaguran nila bawat sentimo na kinikita nila. Wala akong pakialam. Basta ayoko pa rin yung idea mong yan. Kaya kung ayaw mo mag-away tayo, wag mong bubuksan sa harapan ko yung parcel mo. Ipapakain ko sa'yo laman yan. Papalunok ko sa'yo yung bubble wrap. Sige, hindi ko na muna ito bubuksan. Aba dapat lang. Tigilan mo na rin muna yung pagbili ng mga gamit na ganyan. Nakakabwisit kasi. Maganda po si Rizalyn, morena, makinis ang balat at habulin ng mga kalalakihan. Doon pa lang sa opisina namin ay marami nang pumoporma sa kanya.
kahit na hindi pa siya nagtatagal simula makapasok noon. Hindi naman sa minamalit ko ang sarili ko pero sakto lang kasi ang itsura ko, Papa Dudut. Maitim ang balat, hindi katangkaran, hindi matangos ang ilong. Pero sabi ni Rizalyn ay nagwagwapuhan daw siya sa akin. Kung baga nagja-jive ang mga personality namin, pero kung may isang bagay na madalas kaming pagtalunan, yon ay ang tungkol sa plano kong pagtatayo ng barbershop. Naunawaan ko po na risky ang pagtatayo ng business kaya na-appreciate ko ang mga pros and cons na sinasabi niya pero nakakasama lang ng loob yon. Na para bang wala siyang kabilib-bilib sa akin sa mga pangarap ko, Papa Dudut. Aaminin kong nagtampo ako kay Rizalyn at diniscourage niya ako. Pero pinili ko pa rin pong unawain ang live-in partner ko. Inisip ko na baka may punto siya na hindi pa yon ang tamang panahon para seryosohin ko ang pangarap kong maging barbero. Na kailangan ko pang magkaroon ng sapat na kapital para mapondohan ang barbershop business ko. Kaya nga mas nagpursige ako sa pagtatrabaho para mas makapag-ipon palalo, Papa Dudut. Total ay wala pa naman kaming anak ni Rizalyn ay hindi pa gaanong kalaki yung gastos naming dalawa. Lumipas pa po ang mga buwan, kinakitaan ko ng progreso si Rizalyn. Hindi na siya nagmumukmok sa bahay namin katulad noong unang 2 taon na nawala ang baby namin. Pero kasabay noon ay ayaw muna niyang magkaanak ulit kami. Siguro ay nandun pa rin yung trauma kaya hinayaan ko na lamang, Papa Dudut. Isang araw ay kinausap po ako ng kinakasama ko dahil meron siyang pinaplanong gawin. Mahal? Gising ka pa ba? Oo. Patulog pa lang sana. Hindi kasi ako makatulog eh. Bakit? May nangyari ba? Wala naman, pero may iniisip kasi ko. Kaya siguro hindi ako makatulog. Pwede mong sabihin sa akin. Baka sakaling mabawasan pag-iisip mo pag kinuwento mo. Tungkol saan ba? Wag na, baka mapuyat ka pa. May pasok ka pa sa trabaho bukas eh. Tulog ka na uli. Ipipikit ko na lang tong mata ko, baka dalawin na rin ako ng antok. Ayos lang naman sa akin. May alarm clock naman ako, tsaka di ko maaati matulog tapos ikaw gising na gising pa riyan. Kaya sabihin mo na sa akin yung iniisip mo. Sige na nga. Ano kasi, kanina nagbabrowse ako sa Facebook. Tapos nakita ko yung kaibigan ko, si Margaret, yung taga Valenzuela. May cake business na siya. Talaga? Ang galing naman. Natatandaan ko, sabi mo, nagkatrabaho siya nung dati sa panaderya. Tagabenta ng pandesal. Yung gawa sa malunggay. Alam mo, masarap yun. Oo, pero bawal sa akin yun eh. Allergic ako sa malunggay, di ba? Ay, oo nga pala. Pero ayun nga. Nagulat ako kasi inalok ako nung nagchat ako sa Messenger. Syempre nag-order ako. Made to order pala yun. Sa makalawa pa darating. Gusto ko kasing tikman para mahusgahan. Ito oh. Tingnan mo yung design. Maliit lang naman yung bento. Sandali, saan na ba yun? Ito! Ayan, tingnan mo mahal. Cute, di ba? Ako namili ng kulay niyan. Uy, oo nga. Cute nga. Galing talaga ng mahal ko. Syempre, artistic yata ako. Marunong akong tumingin ng kulay. Ito ngang bahay natin, pinapaganda ko tapos ikaw lang yung panira eh. Sobra ka naman. Totoo naman. Kapag gusto ko kulay puti lahat, hahaluan mo ng dilaw o pula. Tingnan mo yung lagayan natin ng kutsara sa mga plato. Hindi akma yung kulay sa iba pang gamit natin. Buy one take one kasi yun online. Kaya binili ko na. Nakamura pa tayo. Eh di sana pinili mo yung kulay puti. Para pare-pareho sila nung thermos natin saka water jug. Walang puti sa option, mahal. Blue, green, tsaka yung pula lang. Kaya yun na lang ang pinili ko. Di ko naman alam, gusto mo pala terno-terno. Tawag kasi doon, aesthetic. Di ko alam yun. Ay nako, yan yung sinasabi kong panira ka. Dapat kasi tinatanong mo ko para hindi tayo nagkakasalisi ng gusto. Pagtatalunan ba ulit natin yun? Akala ko tungkol sa cake na binibenta ni Margaret ang usapan. Ikaw kasi, nakakainit ka ng ulo. Naalala ko tuloy.
Ako na naman po ang may kasalanan. Anong sabi mo? Wala. Sabi ko, tinanong mo ba yung kaibigan mo kung paano niya natutunan mag-bake at mag-customize ng mga cake? Aba, oo naman. Sabi niya nag-enroll daw siya sa baking class. Libre lang, ganun. Talaga? Ang galing naman. Pero yung mga ingredients na gagamitin sa actual baking, yun ang bibilin. Kasi syempre, limitado lang naman stocks dun. Sa bagay. Pero nakakabilib pa rin. Yun nga eh. Kaya iniisip ko, mahal, gusto ko rin mag-aral mag-bake. Okay lang ba? Ha? Oo naman. Okay lang pero may papasukan ka na ba? Meron. Sinabi sa akin ni Margaret kung saan siya nag-aral. Tapos nalaman ko, meron sa may bandang Pasig. Mas malapit. Ay, desidido na talaga ako. Ilang gabi ko na yung pinag-iisipan. Oo, wala akong masyadong idea sa paggawa ng mga tinapay o pagbe-bake ng cake pero gusto kong matuto. Mahal, malay mo maging katulad ako ni Margaret. Makapagbenta rin ako ng mga cake at makapagpatayo tayo ng tindahan. Kung ganyan na desidido ka na, tuloy mo mahal. Natututo ka na at saka maganda rin na may pinagkakaabalahan ka para malibang ka. Talaga? Susuportahan mo ako? Oo naman. Bakit hindi? Wala lang. Naisip ko lang kasi baka ayaw mo dahil hindi kita sinusuportahan sa pangarap mong barbershop. Hindi naman ako ganong klase ng tao. Mabuti, kasi kumpara sa plano mong barbershop, mas may kikitain yung plano kong cake shop. Kaya doon na lang tayo, mahal. Malay mo, balang araw, yumaman din tayo. Papadudot masaya po ako nang sabihin sa akin ni Rizalyn ang balak niyang pag-enroll sa baking class. Doon pa lang sa kagustuhan niyang matuto ng ibang bagay, sinuna ko para hindi suportahan ang babaeng mahal ko. Kaya nga hindi lang moral support ang ibinibigay ko sa kanya. Pinansyal at emotional na rin. Kumuha po ng short-term course sa baking ang live-in partner ko. 5 araw ang pasok niya na may 4 na oras na klase. Sa loob ng mga panahong yon ay tinutukan ni Rizalyn ang pag-aaral niya up to the point na pati weekend ay busy siya. Ang tinutukoy ko po ay yung mga time na hindi ko na siya mayayang lumabas para makipag-date kasi itutulog na lang daw niya o busy siya sa pagka-practice ng pag-bake nila sa mga susunod na araw. Nalulungkot ako sa parte na yon dahil naglalaan ako ng oras para makasama siya at hindi pag-usapan ang trabaho o ibang bagay pero pakiramdam ko ay kasabay ng pagiging abala niya. Sa bago niyang ginagawa ay ang pagkawala niya ng panahon sa aming relasyon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bilang partner ay patuloy ko pong sinuportahan si Rizalyn sa bagay na ginagawa niya. At yun nga yung baking class niya, Papa Dudut. Nakikinig ako mabuti sa kanya kapag nagkikwento siya ng mga gusto niyang mangyari pag natapos na niya ang kanyang kurso. Naalala ko na nabanggit niyang may plano siyang gumawa ng cakes and other pastries para gawing negosyo. Gusto niya ring magtayo ng physical store kapag nakaipon na at may sapat ng kapital. Habang masaya ako dahil nakikita ko ang dedikasyon ni Rizalyn, hindi ko mapigilang mainggit sa suportang ibinibigay ko sa kanya. Hindi niya kasi yon magawa sa akin at sa pangarap kong pagtatayo ng barbershop, Papa Dudut. Kahit na ayokong magdamdam ay hindi ko pa rin mapigilan. Sa kabilang banda ay natutuhan kong isantabi ang feelings ko kahit na paulit-ulit kong naiisip ang mga sinabi sa akin ni Rizalyn noon. Na baka walang patunguhan ang pangarap ko at mag-aksaya lamang ako ng pera at ng lakas. Sa pagpapatuloy ng klase niya sa baking ay lalo po kaming nawala ng oras sa isa't isa ni Rizalyn, Papa Dudut. Madalas overtime ako sa trabaho tapos kapag wala siyang klase ay lumalabas siya kasama ang mga bago niyang kaibigan na nakilala niya sa baking class nila. Masaya ako para sa kanya kasi meron na siyang ibang sinasamahan. Kaya kahit mas lalong nabawasan yung oras namin sa isa't isa ay hindi ko na po yun masyadong dinamdam. Ayokong sumama ang loob ko kay Rizalyn kasi mahal ko siya at mahalaga sa akin yung kaligayahan niya kahit na parang hindi na po ako kasama doon
Papa Dudut. Ayan! Ako nag-bake niyan sa klase namin kanina. Tapos nag-uwi ako para ipatikim sa'yo. Wow! Mukhang masarap, mahal. Anong mukhang masarap lang? Siyempre masarap yan. Ikaw naman, syempre matik na yun. He, dami mong sinasabi. Teka, upo ako. Oh, ito yung kutsilyo. Mag-slice ka para sa sarili mo. Dali, tikman mo na. Ito na oh. Ano na? Bagal mo naman ngumuya. Sandali, hindi ko pa malasahan. Teka, isa pa nga. Anong di mo malasahan pinagsasabi mo dyan? High blood ka na naman. Hindi ako high blood. Kakainis ka kasi. Ano na masasabi mo? Tagal ha? Masarap naman siya, mahal. Pero parang hindi masyadong malinamnam. Ha? Pinagsasabi mo dyan? Ako nga titikim? Pero masarap nga. Masarap. Pero tama ka. Hindi siya masyadong malinamnam. Parang may kulang pero ewan. Okay lang yun, mahal. Kakainin ko pa rin naman tong ginawa mong cake. Sarap talaga. Ang galing ng mahal ko. The best. Pwede ba wag ka ngang magsinungaling? Naiinis ako eh. Palagay mo sa akin, uto-uto? Siyempre hindi. Huwag ka na mainis, mahal. Mahalin mo mukha mo. Rizalin naman. Hindi ko kasi alam saan ako nagkamali. Sakto naman yung sukat ko ng mga ingredient. Saan kaya ako napasobra? Kaya pala nangunot yung kilay nung trainer namin pagtikim dyan sa cake na gawa ko. Akala ko pa naman na perfect ko na. Paano na lang ako magtatayo ng cake business nito kung hindi masarap yung mga gawa ko? Kaya ka nga nag-aaral para matuto pa. Wala naman pinanganak na magaling agad sa isang bagay. Pero matatapos na yung klase namin. Parang wala naman akong natutunan nito, mahal. Hindi totoo yan. Hindi ka palang magaling pero marunong ka na. Ayoko nang marunong lang. Gusto ko magaling. Papunta ka na doon. Huwag mo madaliin. Sa bagay. Pero gusto ko talagang maging magaling. Kukumpetensyahin ko yung cake business ni Margaret. Tatalunin ko siya. Pero hindi ko yun magagawa kung patapos na yung klase namin. Nakakatamad naman mag-bake mag-isa dito sa bahay tapos hindi pa kumpleto mga gamit ko. Pwede naman kitang bilhan ng mga gamit na kailangan mo pa unti-unti. Wag na, may naisip akong paraan. Anong paraan? Mahal, may kaklase akong mayaman. May bake shop yung pamilya nila. Doon lang din sa Pasig. Sabi niya kung gusto ko raw mamasukan doon. Gumagawa sila ng cake. Pwede ko raw ituloy doon yung training ko habang kumikita ng pera kasi babayaran nila ako. O, diba? Panalo na! Oo, pero… Pero ano? Lalaki ba tong kaibigan mo? Oo, nakwento ko na yun sa'yo. Nakalimutan mo na, no? Medyo. Yan tayo eh. Ano kung lalaki? Mabait naman yun, no? Oo nga, pero… Ano ba kasi yun? Teka, wag mo sabihin nagsiselos ka. Hindi ah. Wag mo nga akong ma-eme-eme dyan, Aiki. Kabisado ko hilat siya ng bituka mo. Nagsiselos ka nga? Sus ka naman. Masisisi mo ba ako? Siyempre maghapon kayo magkasama dun sa bake shop nila. Magtatrabaho ako doon, hindi ako makikipaglandian. Ikaw nga ilugar mo yung selos mo. Para kang abnormal. Sinabi ko naman sa'yo, willing ako magbigay ng pera para puhunan mo sa plano mong business, mahal. Bakit kasi kailangan mo pang mamasukan dun sa kaklase mong yun? At bakit hindi? Sige nga, bigyan mo ako ng dahilan kung bakit hindi ko kakagatin yung oportunidad na yon. Wala kang masabi kasi wala ka naman talagang dahilan. Hay, kainis ka talaga. Akin na yung cake. Uy, saan mo dadalhin yan? Di pa ako tapos kumain. Huwag ka na kumain. Nayayamutan ako sa'yo. Mahal naman eh. Nang matapos ang kurso na kinuha ni Rizalyn sa baking, namasukan siya bilang trainee sa bake shop ng kaibigan niya para makaipon siya ng panimula sa plano niyang negosyo. At hindi po siya nagpapigil kahit na sinabi kong handa ko siyang bigyan ng puhunan.
Ilang beses ko siyang kinumbinse kasi hindi maganda ang kutob ko, Papa Dudut. Ewan ko kung saan ang galing yung pakiramdam na yon, pero sa huli, pinagbigyan ko rin si Rizalyn sa gusto niyang mangyari. Dahil sa bago niyang trabaho na 6 na araw sa isang linggo ang pasok, lalo kaming nagkalayo ng loob. Lalo siyang nawala ng oras sa akin at sa relasyon namin, bagay na kinakalungkot ko. At kahit na anong pilit kong unawain tulad ng madalas kong ginagawa, nauwi po sa away ang pagsasabi ko ng nararamdaman ko sa live-in partner ko. Madalas sinasabihan niya akong isip bata kasi daig ko pa raw ang alagaing sanggol sa pagiging clingy ko sa kanya. Na OA raw ako, na matanda na ako para pagtapunan ng atensyon at kung ano-ano pang masasakit na salita na hindi ko inaasahang masasabi niya, Papa Dudut. Pero nagbago po ang lahat ng isang araw ay nadatnang ko sa bahay na balisa si Rizalyn pag uwi ko galing sa opisina. Mahal, kapag ba nakagawa ako ng kasalanan sa'yo, mapapatawad mo pa ako? Anong klaseng kasalanan? Basta, sagutin mo na lang kasi. Oo, pero ano nga kasi yun? May ginawa ka na ba? Siyempre wala. Ay, nagtatanong lang. May plano ka bang gawin? Wala. Baliw ka ba? Nagtatanong lang din ako, mahal. Huwag ka magalit. Hindi ako galit. Okay, pero may problema ka ba? Kasi mukha kang malungkot eh. Pagod lang ako sa work. Hindi pala talaga biro yung magtrabaho uli matapos kong masanay sa bahay natin ng 2 taon. Sa tono mo, parang ibang klase yung pagod mo ah. Anong ibig mong sabihin? Kasi dati naman ganadong-ganado ka. Oo, nakakapagod pero lagi ka pa rin masaya. Pero ngayon, parang may kakaiba. Ay, gusto ko nang umalis sa pinagtatrabahuhan ko, Aiki. Bakit? May nangyari ba? Feeling ko ayaw sa akin ng mga kasama ko dun eh. Lagi nila akong pinagbubulungan, tapos kung makatingin sila sa akin, kala mo kung sino. Sinubukan kong wag pansinin kasi baka inggit lang sila sa beauty ko, kaso nakakasawa rin pala. Paglalabas sila, di nila ako sinasama. Tapos pag may celebration sila, katulad nung nakaraan, may pa-surprise sila sa boss namin. E tsapuera ako. Para tuloy akong eng-eng dun sa kitchen habang takang-taka kung ano yung pinaghahandaan nila. Sinubukan mo na ba silang kausapin? Kung usap lang, matagal ko nang ginawa. Todo-todo pa pakikisama ko sa mga yun. Nung isang linggo, pinagluto ko pa ng afritadang manok yung isa naming kasamahan na nag-birthday. Nagpaparinig kasi siya na paborito niya yun. Tapos nung nalaman niyang galing sa akin, aba, hindi kinain. Pero tinanggap at nagpasalamat. Akala mo kung sinong anghel pero daig pa si Satanas pagtalikod. Paano mo nalamang hindi kinain? Narinig ko, malamang. Nagchichismisan sila nung break time na pinakain na lang daw niya sa mga aso yung ulam na bigay ko. Ang kapal, di ba? Mahal-mahal ng kilo ng manok plus mga ingredients, isama mo pa yung pagod ko tapos gaganunin lang niya. Minsan parang gusto ko na lang magkunwaring sinasapian ng masamang espiritu para may excuse akong masakal yung gagang yun eh. Nakakaloka kasi. Mahal, mali naman yung iniisip mo. Baka isumbong ka pa sa boss. Pero mali rin naman yung ginawa niya. Pinaghirapan ko yun, regalo ko nga yun sa kanya tapos… Ay… Makarma sana siya sa ginawa niya, mahal. Ayoko na talaga. Pagod na ako sa kanila. Rizalyn, kung pagod ka na, tama nga siguro desisyon mo na umalis na lang doon. Dito ka na lang sa atin mag-bake, tapos ibenta mo online. Uso naman yun eh. Kikita ka pa rin naman. At least ikaw ang boss. Wala kang kailangang pakisamahan na tauhan. Pero matrabaho yun. At wala pa akong tiwala sa kakayahan ko, mahal. Pwede ka naman mag-practice hanggang maging confident ka na sa product mo. I-apply mo yung napag-aralan mo. Palagay mo kaya ko? Oo naman. Naniniwala ako na kaya mo. Ikaw pa ba? Thank you sa pagtitiwala, mahal. Hindi ko alam ang gagawin ko kung wala ka sa tabi ko. Kaya ako nandito para samahan at damayan ka sa mga pinagdadaanan mo, mahal. Kaya huwag ka nang matakot. Ako na bahala sa'yo kasi partner tayo, di ba? Oo. Tapos mahal na mahal din kita. Mahal din kita, Aiki. Salamat. Walang anuman. Basta huwag ka nang malungkot.
Hindi pa rin malinaw sa akin kung saan nanggagaling yung labis na pag-alala ni Rizalyn. Pero mas nanaig po yung pakiramdam na i-comfort siya, Papa Dudut. Gusto kong mawala yung kung anumang takot na nararamdaman niya. At lagi niyang isipin na kasama niya ako, Papa Dudut. Hindi siya mag-iisa na harapin ang mga bagay na yon dahil nasa tabi niya ako bilang partner niya, Papa Dudut. Kung tatanungin ninyo ako kung ano ang isang bagay na kinakatakot ko ng mga panahong yon, walang iba kundi yung bumalik ang depresyon niya. Simula ng gabing yon ay kapansin-pansin na mas nagiging affectionate na sa akin si Rizalyn. Naging mas malambing siya. Naging mas maalaga sa akin at maasikaso. Nakikipagsiping na rin siya sa akin, Papa Dudut. Dati kasi halos ayaw na niya akong katabi sa kama. Napapatanong nga ako noon kung may nagawa ba akong mali para tratuhin niya ako ng ganon, pero sabi niya ay wala naman daw. Opo, nanlamig sa akin ang live-in partner ko. Hindi ko maramdaman ang presensya niya at natakot ako na baka maghiwalay na kami. Kaya nang bumalik yung dating Rizalyn na sweet at affectionate ay natuwa po talaga ako ng husto. Lumipas po ang ilang linggo, sinurpresa po ako ni Rizalyn nang sabihin niyang siya ay nagdadalang tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasaya ko po nang malaman kong buntis si Rizalyn, Papa Dudut. Siyempre magkakaanak na kami at lalaki na ang aming pamilya. Bagaman biglaan, hindi po unwanted ang baby namin. Nasabi ko po na biglaan kasi aminado ako na hindi ko pa masyadong napaglalaanan ng ipon ng pagbubuntis ng live-in partner ko. Kaya ang perang ginamit namin panggasto sa mga check-up niya ay yung ipon kong kapital para sa plano kong pagtatayo ng barbershop. Wala naman pong kaso sa akin kasi sa anak ko naman mapupunta yung perang iniipon ko. Naisip ko na lamang na baka hindi po talaga para sa akin ang pagnenegosyo. Kaya lalo ako nagsikap sa pagtatrabaho upang madagdagan ng savings namin at tuluyang mapaghandaan ang pagdating ng aming baby. Lumipas ang 9 na buwan, matagumpay na naisilang ni Rizalyn ang healthy baby boy namin via cesarean section. Medyo malaki ang ginastos namin pero worth it naman po kasi ligtas at buhay ang aming anak. Pero aaminin ko na wala akong lukso ng dugo na nararamdaman sa batang dinala ni Rizalyn ng 9 na buwan sa sinapupunan niya. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero masaya naman ako nang unang beses na makita ko yung baby pero parang wala sa loob kong mapalapit sa kanya. Bukod doon, habang tumatagal ay hindi na lamang ako ang nakakakita ng pagkakaiba namin ng anak ko. Ang ibig kong sabihin ay minsang natanong sa akin ng mama ko kung ako raw ba talaga ang tatay ng baby namin ni Rizalyn kasi hindi ko kamukha. Maputi po ang bata, pareho kaming moreno ng live-in partner ko. May pagkamatangos din ang ilong ng anak ko at sakto lang naman po yung sa amin ng mama niya. Marami pa pong kaibahan na hindi ko na lamang sasabihin para sa maprotektahan ang bata, Papa Dudut. Uy, nag-reply na rin siya. Mahal? Mahal, umiiyak si baby. Mahal, ikaw na lang muna magpatahan kay baby. May ginagawa ako. Ay, naku anak, huwag ka na muna umiyak. Nakakarindi na kasi. Oh, baby, tahan na. Nandito na si Papa. Halika, buhatin kita para di ka na umiyak. Oh, tahan na anak. Ay, mahal. Nagse-cellphone ka lang pala. Akala ko kung anong pinagkakaabalahan mo. Ano bang gusto mong palabasin? Wala. Punto ko lang, pwede mo naman ibaba sandali ang cellphone mo para patahanin si baby. Busy nga ako, di ba? Saka nandyan ka na, iuutos mo pa sa akin? Uy! Mahal? Rizalyn! Lintek! Ano ba yung Nike? Kanina pa kita tinatawag, pero kulang na lang dumikit yung mata mo sa cellphone mo. Tsaka sino ba yung kachat mo ha?
Lapad ng ngiti mo abot tenga. Bakit ba ang dami mong tanong? Saka wala ka na doon. Anong wala na ako dun? May karapatan akong malaman kung sino yung ungas na nagpapangiti sa'yo. Naririnig mo ba yung sarili mo? Masyado kang praning. Sinong hindi mapapraning? Anong malay ko kung may ibang lalaki ka na pala na kinakausap dyan? Ay, anak ng sarsyadong isda naman, Aiki. Gusto mo makita tong kausap ko? Oh, ito. Ayan, si mama ko ka-chat ko. May kinukwento siyang nakakatawa kaya nakangiti ako. Ano, kontento ka na ba? Panatag ka na ba? Sorry na mahal. Akala ko kasi kung sinong lalaki. Yan ang hirap sa'yo masyado kang seloso na wala sa lugar. Hindi ako seloso. Hindi mo mukha mo. Yung kaklase ko nga dati na boss ko rin sa pinapasukan kong bake shop pinagseselosan mo Tapos sasabihin mo sa akin na hindi ka seloso? Kung hindi, ano lang? Praning? Tama nga ako, masyado kang praning. Hindi mo ako masisisi. Tumigil ka. Dami mo pang satsat, yun na rin yon. Ay, anak, tahan na. Hindi kami nag-aaway ng mama mo. Hindi raw. Kung nakakaintindi lang sana yung bata, malalaman niya na pinagbibintangan mo ako. Mahal, hindi ganun ang punto ko. Huwag mo nga akong tawaging mahal pagkatapos mong palabasin na malandi ako. Ay, nak, tahan na sabi. Akin na nga yung anak ko. Hindi ka marunong magpatahan, palibasa hindi mo naman anak. Ha? Anong sinabi mo? Wala. Akin na sabi yung anak ko. Papadudot, narinig ko po ang narinig ko. Hindi lang ako makapaniwala pero naisip kong baka frustrated lang si Rizalyn kaya nasabi niyang hindi ko anak ang batang tinuring kong kadugo. Pero aaminin ko na nakadagdag po yun sa pagdududa ko tungkol sa kung anak ko ba talaga ang baby na dinala niya sa kanyang tiyan ng 9 na buwan. Habang lumalaki kasi ang bata ay mas nakikita ko ang pagkakaiba namin. Lalo na sa pisikal na itsura. Nalungkot po ako ng husto kasi napamahal na ako sa kanya at tinuring siyang kadugo ko. Pero ang hindi ko po lubos maisip ay paano ko matatanggap na nagloko si Rizalyn sakaling ngang mapatunayan na hindi ako ang tatay ng anak namin. Pero yung isipin na yon ay nanganak pa ng mga bagong problema sa pagsasama namin ni Rizalyn. Lalo na nung napansin kong panay ang pag-alis niya ng bahay para lumabas. Tapos late na siyang umuuwi at minsan ay nakakainom pa, Papadudot. Ang masahol dito ay sinasama niya ang anak namin sa kung saang lugar na pinupuntahan niya nang hindi nagpapaalam sa akin. Hindi po ako bayolenteng lalaki, pinalaki akong mahinahon ng mama ko. Mapagmahal at mapagpatawad, alam yon ng live-in partner ko. Kaya siguro ginamit niya ang mga katangiang yon para abusuhin at sagarin ang pasensya ko, Papadudot. Isang araw nangyari ang kinakatakutan nang may kumpirmahin sa akin si Rizalyn. Bagay na sa hinagap ay hindi ko akalaing magkakatotoo. Anong sabi mo? Nakikipaghiwalay ka na? Oo. Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo kasi hindi na kita mahal. Bakit? Paano nangyari yun, Rizalyn? Kasi hindi ko alam. Basta nagising na lang ako isang umaga na wala na yung pakiramdam ng pagmamahal na yun sa'yo. Hindi ko na mahanap, kaya sorry, ayoko na. May nagawa ba ako? Sabihin mo, kasi kung meron, handa naman akong ayusin para hindi masira yung pamilya natin. Wala kang nagawa, okay? Ako yung may problema kasi… Basta, hindi ko na talaga maramdaman yung pagmamahal ko sa'yo. Ayoko naman maging unfair at makisama pa sa'yo tapos ganun lang din pala. Pwede ba? Huwag mo na nga akong gawing tanga. Hindi ako naniniwala sa'yo. Alam kong may ibang lalaki ka na. Yun yung lagi mong ka-text at katawagan sa cellphone tuwing hating gabi kasi akala mo malalim na tulog ko. Yun din yung lagi mong kinikita kasama pa talaga anak natin. Di ba? Sabihin mo! Aiki naman, wag mo na akong pilitin kasi pag ginawa mo yun mas masasaktan ka pa. Wow! Concerned ka ba talaga sa akin o ano? Ewan ko sa'yo. Pinapadali ko na nga yung sitwasyon, gusto mo lagi madrama. Ano ka, nasa teleserye? Tunay na buhay to, ipapaalala ko lang sa'yo. Sagutin mo na lang kasi yung mga tanong ko.
Huwag ka nang paligoy-ligoy! Bahala ka sa buhay mo, pero kung gusto mo talagang saktan ng husto sarili mo, sige, tama ka. Meron na nga akong iba at yung lalaking pinagseselosan mo nung una, yung kaklase ko at dating boss sa bake shop, siya na yung bagong mahal ko, Aiki. Ano? Ibig sabihin tama ako na may relasyon nga kayo? Tama ako na pinagsalosan ko siya kasi iniibutan niyo ako sa ulo! Kung makapagsalita ka naman, akala mo asawa mo ko? Remind lang kita na hindi tayo kasal. Wala tayong pinanghahawakang kasulatan o papeles para umakto ka ng ganyan. Napaka-OA mo. Hindi mo ako pag-aari, hoy. Pero live-in partner kita at may anak tayo. May karapatan pa rin ako magalit sa inyo. Hindi mo anak ang baby na niluwal ko, Aiki. Hindi ka ba nakakahalata? Hindi kayo magkamuka. Ni hindi rin kayo magkakulay. Tiso yung anak ko tapos ikaw. Basta. Anong pinagsasabi mo? Paano hindi ko anak yung anak natin? May nangyari sa atin noon. Nabuntis kita. May nangyari sa atin pero matagal na rin may nangyayari sa amin ng ama ng baby ko. Malamang siya yung nakabuntis sa akin. Pinaako ko lang sa'yo kasi natakot ako nung malamang kong nagdadalang tao ako at hindi niya ako pananagutan. Pero nung pinanganak ko na yung anak namin at nakita niya yung picture ng baby, bigla siyang nagbago. Sabi niya sa akin, gusto niya maging tatay ng anak niya. Sino ko para ipagkait yun sa kanila? Sige nga. Wow! Sa lagay ako pa pala kontrabida sa inyo? Ayos ka rin, no? Niloko mo na nga ako, iniputan sa ulo, nagsinungaling ng husto, pinaako mo sa akin yung anak na hindi ko kadugo, tapos pinalalabas mo pa na ako yung may kasalanan dito? At cargo di konsensya ko pa kung hindi kita hihiwalayan para makapagsama na kayo ng demonyo mong kabit? Teka, huwag mong sabihin na yung hudas na yun ang tatay ng anak natin! Huwag mo nang tawaging anak mo yung hindi naman sa'yo. Masyado mong inaangkin, di mo naman kamuka. Kahit ipa-DNA mo pa. Pero mag-aaksaya ka lang ng malaking pera kasi mapapahiya ka lang sa resulta. Sagutin mo yung tinatanong ko, Rizalyn! Oo, siya nga! Masaya ka na? Ang sama mo! Paano nyo nagawa sa akin to? Sorry, okay? Hindi namin sinasadya. Noong una, business lang pinag-uusapan namin tapos nauwi sa ibang business. Sabi niya gusto niya akong kasosyo pero iba pala ibig sabihin nun. Lumayas ka na sa harapan ko! Umalis na kayo ng baby mo! Kasi ayoko na kayong makita sa pamamahay ko! Kapal na mukha mong babae ka! Ikaw na nga yung nakagawa ng kasalanan! Ikaw pa yung mukhang biktima! Di ko alam kung saan ka kumukuha ng lakas ng loob pero sana hindi ka karmahin sa ginawa mo! Umalis po si Rizalyn kasamang anak na hindi ko naman kadugo ng araw na yon. Naiwan po akong broken hearted at luhaan sa inuupahan namin. Kulang na lang ay kunin ko ang kutsilyo sa kusina at gilitaan ang aking liig. Pero mabuti na lang dahil wala na akong lakas mula sa matinding paghagulhol. Nung araw na yon din ay tinawagan ko si mama at dali-dali niya akong pinuntahan. Para po kong batang umiiyak sa bisig ng nanay ko habang nagsusumbong sa kanya, Papa Dudut. Tulad ng inaasahan ay nagalit po ang buong pamilya ko kay Rizalyn. Pero ako na ang may sabi sa kanila na hayaan na lang ang dati kong live-in partner. Nakisama po si Rizalyn sa tatay ng anak niya at sa huling balita ko ay nagkahiwalay din sila. Tapos ay nagkaroon ng malubhang karamdaman ng dati kong live-in partner dahilan para ikamatay niya. Napakasakit po ng ginawa sa akin ni Rizalyn. At bagaman masakit na nawala na siya sa mundong ito, ay hindi ko pa rin siya magawang patawarin. Hindi niya po yun deserve, Papa Dudut, kasi hindi lang siya nagloko. Pinagmukha niya pa akong kawawa. Inapakan niya yung pride ko at pagkalalaki dahil sa nangyari. Ni hindi ko maisip kung paano niya yon naatim o kung nagagawa pa bang makatulog niya ng mahimbing sa gabi pagkatapos ng lahat noon. Hindi ko po alam ang kasagutan sa mga tanong ko at pinagpapasa Diyos ko na lamang ang nararamdaman ko ng mga panahong yon. Umuwi rin muna ako sa bahay namin para makasama ang pamilya ko. Malaki po ang naitulong nila para unti-unti ay maging okay ako, Papa Dudut. Hindi madaling mag-move on sa relasyon namin ni Rizalyn. Minahal ko siya, tinuring na parang mundo ko. Inilaan ang sarili ko sa kanya at bumuo ng mga pangarap na kasama siya.
Pero lahat ng yon ay nawala. Gumuho na lang bigla at naiwan ako mag-isa, nasasaktan at pariwara. Akala ko ay hindi na ako makakausad pero lahat ng bagay, ultimo, matinding sakit at pagdurusa na pinagdadaanan natin ay merong katapusan. Sa kasalukuyan ay inaabala ko po ang sarili ko sa barbershop business ko, Papa Dudut. Single pa rin po ako at wala pang planong makipagrelasyon pero hindi ko naman tuluyang sinasarado ang puso ko. Proud at masaya po ako kasi sa wakas ay natupad ko na rin yung matagal ko ng pangarap. Magaan din ang loob ko dahil napapaligiran ako ng mga taong suportado ako at hindi ako hinihila pababa. Marami akong napagtanto sa buhay. Isa na doon yung inaalis ng Diyos. Ang mga taong hindi mabuti sa atin para matupad natin yung mga bagay na inilalaan niya sa atin. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko. Gusto ko lamang samantalahin ang pagkakataon para sabihing number 1 sa puso ko ang programa ninyong Barangay Love Stories. God bless po sa inyong istasyon at sa mga kabarangay natin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Aiki. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.